Nalito na guys. Ilagay na natin sa plates. Nakimasen! Yum yum! Ayan! Kamusta po ang ating Nagsaraban! Buridibud. Buridibud. Wow! Buridibud. Ayan. Lutong Ilocano. Kano. Win a. A few moments later. What's up guys? Welcome to Shia's Vlog. Ngayon, gagawa tayo ng buridibud. Ingredients: siling haba, karne, magic sarap, bawang, sibuyas, luya, kamots, seeds. Ito, spinach. Hindi ko alam kung anong Ilocano ng spinach. Spinach, Tagalog, ganun. Tapos, mantika at bago. Ngayon guys, magigisa tayo hindi, mantika muna. Bago gisa, mantika. Papainitin nyo muna yan. Ngayon, kapag mainit na yung mantika, ilalagay yung luya. Tapos, bawang. Gisa-gisa niyo siya ganyan. Tapos, susunod yung sibuyas. Wow! May patakwa kang mayara. Ayan. Pag nagisan na silang lahat, talagay din yung corny. Corny. Ang corny. Ngayon guys, pag brown na yung carne natin, lalagyan natin siya ng bago. Tansyahin nyo na lang yung bagoong. Kung gusto ninyo ng malas. Sigo! Para mas masarap. Ayan. Next, ang kamots natin. Unahin natin ang kamote bago yung dahon tapos setaws. Tapos lagyan ng tubig. Tansyahin nyo na lang din kung gano'n nyo karaming gusto nyo tubig. Gano'n karaming tubig ang gusto nyo. Tapos, ngayon, takpan na. Ngayon, guys, pag malambot na lahat, lagay na natin yung seeds. Yung seeds house. Ayan. Ang favorite cast. Seed house. Tapos, tatakpan ulit natin. Kuluan. Yan. Next natin, guys, yung spinach. Yung kalkalunay. Pag malambot na yung gulay natin. Ano sa Ilocano yan? Ay, Tagalog. Tagalog. Sabsabot na. Sabsabot. And then yung siling haba. And then, kok-kok ng kok. Tapos, halo-haloin. Tapos, palambukan. Tapos, pakpan. Ay, so yan na nga po. Sinasabi ng madlang people. Lagyan na natin siya magic sarap. Grabe. Then, haluin ulit. Haluin ng haluin. Haluin ng haluin. Yan. Ito na guys.
It's a place. Ayan! Tapos na po ang ating... Anong tawag natin ito? Buridibud. Buridibud. Ayan. Lutong Ilocano. Kano. Win